Kamusta mga bay? Welcome nga pala sa channel ko. Gusto ko lang sana i-share sa inyo itong nakita kong application na makakatulong dun sa mga IT students na meron ng Java programming na subjects. Magagamit mo siya kahit offline ka, kahit wala kang internet. Kailangan mo lang siyang i-download. So yung ating nakita na application na gumagana gamit yung as Java IDE para sa phone is itong Java N-IDE Android Builder, Java SE Compiler. So pwede rin siyang Android Builder. So kung meron kayong subject na Android programming, pwede rin siyang gamitin. So sa Java SE Compiler, try natin siyang open. Sa pag-open ng application, maghihingi siya ngayon ng bagong project. So mag-create tayo. So kayo na bahala kung anong ilalagay nyo sa project name. So project name, lalagay ko lang sample. Package name, nalagay ko lang tutorial. Tapos ito na yung magiging main class natin. So nalagay ko lang hello world para sa tutorial na ito. So pag click ko ng OK, so yan, makikita nyo yung pangalan ng project name natin is sample. Ayan, kompleto yun siya. Meron siyang source, meron siyang main, meron siya Java, tapos yung package name natin is tutorial, at saka yung class natin na hello world. So tingnan nyo, diba? Halos pareho lang talaga siya dun sa tutorial na para sa Windows, so sa IDE nyo, gaya ng NetBeans or Eclipse. So yan, meron na siyang public class hello world, then public static void string. So try natin yan i-display yung hello world. So since IT students kayo, alam niyo naman siguro paano yung diba, ano yung syntax para display ng hello world. So yan, system.out. So ayan siya, hello world. So para i-run or i-test kung gumagana, click lang natin itong play button sa taas. Click mo ng play button, yan, kukumpile siya. Yun, diba? So meron na kayong Java IDE para sa phone ninyo. So sana nakatulong ito sa inyo, and maraming salamat.